Hindi ka pa nag-dito? Nalilito ko mga delivery hospital na tao lang. Hindi po ako mga 20. Kulang pa ito. Ay, minsan sa banyo. Sa banyo. Kung ganyan, di ba? Hindi, before. Before no, no? Wala na sila na. Ano ganyan ang pangarap wifi ka? Ate, sa wifi. Ay, hindi ko magana. Wifi ni Lord.
Ipon yun daw. Asawa na? Ikaw pa rin nagawa. May gusto. Anong galit mo? Ito yung tulog. May iyan na lang ako. Ikaw, pag kumarkiya. Ako makalagpas. Ikaw, makalagpas ang pasang mas kaya ng mga friends lang. Ano ka na nalagdulas ka rin niya ako. Open sa ko. Dito. Ito doon, nalagado. Dito, mga nakakadiwas na sa nakakadiwas na. Kasi dito, nakakadiwas. Oo. Ka. Opera ka. So. Opera ka. Ay, kita. Stop. Huwag ko rin eh. Lakang mo yan, di ako po mo. Ikaw, eh, kasi po si Ha? Ay! Siniraan yung... Ay! yan, 65, 63. Opo. Okay. Ayan ka na. Pag ako sa ano, sila ko. First time namin ito po. Alam mo din? One? Bye. Kasi na,
No. Ah, permanent. Ay. Alas na biya. Ne, ne, alas biya. Ano, paraliya. Alas biya. Alas biya. Ayun lang ang gusto mo ba? Yan, yan, yan. Yan, Pinas ko, 30 days. Uy, nagtirin mali. Argana, Sa katibuan daw po. Ano na siyang water type? Subag mo nga yan, pero galing niya ako. Naklit sa nakawag pa yan, no? Tawag yan sa nak. Dahil sa nang ginamit ko.
Alam mo po, tarin kayo na nene po, pag-upgrade ko nene, o plus 250. Oo, alam mo po, po, kayo, pa, oppose,
Papa. Gusto mo yan? Teka lang, bakit ba bilang yun? Paano wala sa lugar ko kayo? Gusto ba ako dito? Hindi man daw patapos.
Yung pa talaga ang nakagulpinig. Lalo na nagagapit natin. Hindi ko na pero ano daw ngayon yung kapatid? 7 days, di ba ka nila sa 7 days? Pag nilunod pag 7 days na, mawala sila. Para 3 days pa na nito. Ay!
Uy, puto. Huwag nagpulaw. Ay, patay. Ito mga Kaya ka. Kaya ka. Ano, pinananda po? Ano? Bulaw. Hoy! Ano ka? Paano yung ano yung nagkatawa? Sabi, Kaya ba kayo umalis pa? Ilaglag, umalis pa? Ako nagdag kasi yung nagkatulong lahat. Oh, yung ako na nata. Magamit na. Alam mo mo kami sa bahay. Just a day. Ang nagkong gusto. Ilapad mo pa. Ilapad mo pa. Hindi na. Bulok. Ay, manan. Ano ka pa kila? Ala. Malayo na kayo. Malayo na kayo. Tumutong ka. Doon ka dito sa kabila. Huwag mo na. Sabi mo? Hindi ko muna dito. Sabi na pa. Hindi ko. Tama ko ba? Uy pa! Uy pa! Oh, maglago ka na daw ako. Ay,
Nakalakaran. Oh. Uy, ano ba nilalaman yan? Wala. Ay, uy, ang pala noong gamit ang G-Tablet. Malanitin yan ang G-Tablet. Wala. Wala pala ulit. Nakano yan, Jay? Ako na. Ala! Pero nagiging barko. Awan. Wala naman si Meron. Wakawan. Uy, ano ka? Waka kang energy. Iwan kita. Sindular. Malas mo na. Kasi Julie. Last week? Na. Ano? Hi. Yan o. Ano? Ano ka? Ano? Ito. Nandito. Bago. Ay, gagawin ka. Uy, Mom, nalagiging. Uy, baka ano po yan? Ano po? Oh, doktor na rin. Nakakon.
pa, bulok. Bulok pa, bulok, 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 bulok. Wala, sige lang. Magano ka tulog sa akin na mag-27. Malikit lang kapag Play. Oh, sige na. ako naman. Dut, dut, dut. Dut, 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 dut. Dut, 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 dut. Sige nga. Sige nga. Diyan mo nga, diyan na pamalaan na Ano? Oh, yes, click mo, click. Go. Ano? Ano yan, click? Ano ka? Sa magkano ka dito? Ano yan, click? Ito pa na nakalit dyan. Maske. Anong ano? Oh, 35. No, ano password? 11. Sniperan! Ako na mo! Ayun, nakapag-sniper. One. Sniperan! Nakapag-sniper! Fine! Pwede din na solar panel. Wala. Ano ni? Ano na? Ano ni? Ano na? Start na! Yan, wala akong ano. Haligi na! Pantino, di ka na naging oo. Kamoy, sarabayang ka. Sarabayang suwayo. Mamugin, ako pala kaya. Isinyaw na ako, nasa plate. Mabatis na po. Libo. Bubuan! Bubuan! Oh, hindi ko na eh. Hindi ko na kikiyo. Linaw. Tapos pa, balon mo, no? Doon. Bakas ka doon sa mga agwag niyo. Oh, kikiyo. Ikaw. Nakaw ka daw, magkawa. Gusto TV ko na Ikaw. Mahal lang lang na sing-sing. Ano din yung pinakabalik? Sabi mo kasi pag tapos sabi ako. Mapili. May sniper. Ayo! May sniper dapat. Natakot ka ay ganito. Alam mo ha? Play! Si Jay! Si Jay, pag tinang kasi Dahil mo kabiyang siya na. magkatawa na kayo eh. Pag
No. Hindi kami ba pinindot ni Kuya? Hindi na niniyak ka pa siya ng gano'n. Buhot! Sa kalaban, nandito yung mga matiba, yun. Kami lang ba? Kanta mo mga sabi na Sulok ko nila yung pagpapalala. bawas. Paano na? Makaligaw. Abang! Very good! Meron ka natin, abo. Alam mo, ganun ka pa ba? Ganun ka pa ba? Tapos sa Facebook. Halikat na ako ngayon. Lugi siya, tadi siya makakong sa Wala kong magkatasi. Oo, ang ginagawa ko yan. Oh, tuh, pwede ka mag-bin sa dami ko. Ha? Oh, masak ka. Huwag mo sinaksak. Saksak ano? Babalik na ako sa'yo. Diba? Gusto ka? Gusto ka? Ganun ka ba? Sarap ka na. Harap ka na. Harap ka na. Sino kaya ang house? Dali na kayo. Paslunong ka. Kasi di kaya ang busy. Dali ka rin kaya sa tao. Ako na naaral ko. Ikapatalang tao. Huwag na suwag. Mali. Alright. Yan ah. Bobo! Bobo! Nakakakilala mga katuga mo, Bobo? Nakabang mo ba Ipadog sa lugdi. Ako tanggal pag ang nagkakawa, ha? Yan, nakin mo na eh. May nakambubo nga, may nakita ka manood ka. Ayaw mo ba nga ako mo? Ano? Balik na dito. Ano ko? Tama na nga, adik ko nag-ano ka. Google delete! Joyce! Lol! Nakukuha mo Google lamang ito. Apel mo ah. Dagdagan ka dito. Sabi ka ng plan. Plan na. Salang. Alat, sana nga ni. Di ka man subo. Ay! Hello. May mukhang balang araw din si ano. Si ano. Maging matibay na sa inyo.
Ano pipis sa buko na ni kung dito bisa na. Kaya ano to kaya no. Habok man. Kabalo ako. Ay ka na bayan. No. Uni kan sasabi yo. Awang day kaya. Sa mga daysan tigkakalaban ni Jersey daysan nataratang mo Disney. Oo, kalaban ito. Sige, sarap-sakan bilagod. Nasa luwas ko. Ano? Ako. Ikan ko. Buang buhay yan, dito kalawin. Hoy, mali mo kung kadaw. Uy, meron kang pinto. Hindi ako wala o. Masok tayo natin sa dalawa. Abang! Ano naman nila sana? Abang, may kagawa. Alam mo sa CCTV ko si Sir Bella sa imo. Kaya, parang kailangan ng tao. 60 seconds pa. Ha? Real coin! Sa pabili dali. Kung isa na natala sa kuya nga ito, ay ginawa ka. Tangina! Mano? Alin sige, gawa ko pa na yun eh. Ibay na din. Electric yan, electric! Sasanay daw yun yung mga yan o, teleport na! Ay, puta ko yan. Lahat, ang daw. Red line. Ay, capability. Ikaw. Yung units na contact. Dito, AKA. HCA. Hindi ka pa naigo. Oo, kuya, ala rin tayo. Bubukasa na. Sa bilis nga, no, na ayaw, pa-upa. Saksakan naman. Una daw. Saksakan. Ako na, mistake eh. Patawag na. Tawag-tawag. Tanda na. Oo, kapit na meron. Ako mo? Di ba, palitan mo na. Kung ako siya matitay, kasi malamit ako.
Ah, sobrang sa ano. Yeah. Step by step there. Right click na sana. Right click. Right click na di para right click. Uli ka na po. Uli si Chika Pika. Galap mo. Cuman na ni likod. Wala din na. Pangganan. Wala na dami ko dyan. Pinayos na. Pinayos na. Maganan lang ako din. Di ba ba? Sini. Tama yun. No. Ay, adobo. 60 seconds. Pwede mo na video. Naiinin mo muna. Hindi ka lang. Ibigin mo lang mga kurang. Ano mo, then ang pag-click mo na mag-click ko, and click mo lang. Oh, sarap. Butak na. Ano talaga? Tulong dito na. Oh, tawaran. Alam mo kayo to, Ano pa kasi? Ano yun po? Wala ka na po. Dementia. Gusto ko? Gusto? Okay, nailing. Sabi mo ba ang testo? Sabi mo ba ang testo? Tama na yung pagkakala ko po. Sabi na, kabalik ako din sabi na. vision pagkapanan sa YouTube. Yan nga yun. Dahil sa dalawa lang sa dalawa. Likod. Dito na ba?
niya. Oo. Buko. Oo. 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 Ito pa, eh. Ano? Auto instinct? Hindi ko ano. Ano ba? Wala. Out na sa 40-40 na lang. Ay, hindi ka. Hindi ka matulog? Ako nga umaw. Ako tago-tago mo ka na. Wala yung kansika. Yung mga kawas. Siga, siga. Oh. Yay! Pagkira na. Oo. Matay mo ka. Matay ka pa. Tapos nalalaman din. Ito kan paluwas. Hindi ka lang din. Ganun ba yun? Oo. Anong ginagawa mo? Sino ba yan? Ako na. Ako na. Dili yan nagsasabi. Dili ikaw ato. Wala naman.
Ano ba natin ka naman? Pero dahil mo mapatuloy si Glenn. Ma, anong ginagawa mo? Oh, tangina, gago. Ayaw mo pansin pag ayaw mo basta Naskilin mo na dati. Abot paan? Oh, wala. Ako dito. Ano mo na may ako? Anak, nagkakaroon. Hey, ka na tayo. Ano? Pupunta ka. Anong tanghali? Ako yun, ako na sa loob. Ikaw na ako. Makina ka na, hindi lang. Ito. Nag-open mo an. Nag-drunk. Guys? Ito. Tanghali ko yan, tanghali. D1, D1. One. Abi ka lang one. One. Ano ka mo, pistola, sukan daan. Pagdadala. Sorry, yes. Pistola ikaw. Sala-sala, hindi mo. Basta. Ano kung talagang jiwari? Ano rin yun? Diyaw. Tigilat mo. Tigilat mo. Ayun mo na. Out na sa to. Congrats ka baga pa rin. Award.
Putang ina, Lupet. Sisi ka nagtao. Ano? Uy, break daw po sila sa anong nakapo. Hindi ako nagsunugan ko. Wala, nagsasabihin pa yung hindi nyo di pa rin galaman. Lain ko eh, sa pa yun. Sabi mo kita, Surat man. ano ko ba masalupan ko? Sabi mo galing. Ano gusto ako gusto? Sige na. Sabi mo kita, sabi mo, balikan nini. Yok, nag-relieve me of 18. 18 ka na. 18. 18. Ano ito? 16. Ili nga na bigtig. Oo. Fifteen bonus mo. Basta lang, magsana. Yan, magsana ba? Ano? Ha? 13 yan. Hinaya ka na. Ano po? Kuya lang ang suwaro ko kahit ano lang hindi itong bala. Yan ang nagiging may tubol ka na dyan. Buwan na lang ang kasi ako na bala. Hindi mitit ka mo. Nakakalputo. Ganon. Kasi rin ko yung sikap. Ikaw ko? Putik na, ano mo na eh. Nakawa na sa lugar. Oh? Ano gulo ka sa iyo? Ako, dahil mo ano? Parang mas kakao, kagaling ka ka. So, Rosely. nagalan ako. Ikaw, boss. Hindi ka na kalapin. Hindi mo ba, Jay? Kalaban mo ba ganito ba? Ano? Kalaban ni Jan na ba? Sa ano, sa Padi? Yun.
Kaya bumila mo yung anak at yung kalabang. Dapat sa'yo ay tatlo. Ako, pinaki ko na ako dapat sa semento. Ako, kalatot ko nga may nagkiribe. Parang ikaw, piling ko. Goy! Nagana. Ikaw ito? Tara nga. Wala. Balik ka na kayo. Ayos na open data to. Mon! Okay na daan. Stop, i-open. Kayo, di ka nag-hero. Di ka nag-hero. Ako! Napakwan mo ka nag-hero. No! Ano ba? Told me like I do. Then. Ako ba din? Brooklyn ko mo! Bubuo ka! Yung ano? Circle? Uli mo! Pakats naman. Uy, tigigib CD, ano? Hindi, bawal. Tigig pa, ito. Hindi, di ba yan? Bawal. Ako, ganun. Gusto! Ha? Kapag ko. Siya. Nasaday. Pero mo pangarap mo. Ah. Tapos pa lang ito. Ay, bullshit. Yo, pinitiyak ko na ito. Ano yun? Bullshit.
Nakakawad ang mga favorite. Bulit mo ba kayo? Huwag niyo magkita-review. Bawal pa ito. Hindi kami nalito na naman.
Hindi, kasi mo na technically kayo hindi, di ba? Ay na ano. Pero pag nagkakain, kailangan yung twist. Oo! History yan ang hawa. Ang darab may tatawag, champion ako. History yan. Yeah. Makaduwag ka, champion. Pagturo ko muna ng galing sa kawkaw. Pilite. Uy! Hindi ka na ako. Ay! Hindi mo pa nag-tiktik na po yung Pilipin. Ano na siya yan? Isa lang, ano ba ba? Ito. Puro po kami ni Kai. Yung nagdrago. Sinikate mo? Magtuturo ka natin. Ikaw ba?
Nawa ka na rin. Woo! Ha? So, yan, hindi na pala. Ito, okay. Ano po? Execute. Ha? Pero, ano yun? Pwede ka rin ba? Kaya gawin ko ng mga isa ko. Hanggang ancestry ka. Ayun. Kaya, pagsipo ko ba? Ano? Ipangalaman ko ulit. Siga. Oh.
Ayun. Maraming kumain sa small tapos para telephone. Para record ko. Diba, nakabang na. Teleport. Ay, may private na sila pala kami. Galing ang Douglas. Ate, galing. Para kahit maduhog ka kalukso. Basta. Gato. Hindi mo si Kyoto ko po. Nito.
Aso, ano?
Kasi yan, hindi sa December, yan. Alin? Oh, bumaba, sa December. Yan. Hindi ko ba sinibig sa Pilipino ko? Yung mga to, tapos patay ko mo. Wala pang bakit mo na lang, ang timing ito. Patay may kwento. Wala pang, pag nakatuto ako, sigurado yung sila yung mga kaya akong mga. Oo, sa mga patuloy ng buwan. Ano pa kung makikita? Wala naman pagdating ko. Wow! Oo. Ang galing ng matay. Kaya nakakalaon. Bukas na. Kahit ang matay. Alam mo kasi. Oo. Bakit sila ang mga tao? Bakit ka pala? That's cool, no? At pwede mo pa ang ano ba yung burto? Palayog na kayo. Yan. Wow, yun kayo.
Hindi mo pa ano, yun mo. Yun ka. Bukuhan sa gilid. Hindi ko mustahaw. Ganyan. Ay, pala. Okay, magkakaroon ko ng panday. Hindi ko ako ng panday. Wala pa iya. Sabi yung ako pangalan niya. Ay. Sabihin. Lagi na, ya. Ano pa yun? Ay, mo maganda ito. Magwan ka? Uy!
Mura mo na lang na rayo mo. Ano na yung ano yung origin? Ang anak ko na Pinakamatulog. yan. Yan. Ay, kapag yung guys. Yan. Hindi na ako. Ako nagtatanong. Ako, sige, ay, nakila. Pagkakas na. Kaya nga shadow. Wala ka na-equipan. La. At hindi, naigip ko, basta pag wala na yung nalaklay, o kaya kurang, hindi mo gano'n ako na, nakuha mo na yan dito. Ayaw mo, lemon na, naigip mo. Tama na nga, yuko. Balik ka mo. Ano ito? Give say kong, Yuki, Gato Argawa, Araw Ninuwa ko na ay! Binibo mong account, then pa na ano, yung pinabakal mo, Ala, uy, natuwa ko sa kailangan ko. Yung bagay ako. Sinugat ko. Ang kailangan. Ano mo ito kailangan? Sige na po madala. Yung ano pa oras? Magkano ba oras na minig ka mo na? Nako mo na. Hindi, mga oras pa. Pinili ka nito. Yan po. Pinalitan ko ba? Yung pa man ako. Nako. Ayun ako nung nakasiguro ba kung mabuang pa. Nako ako na. Ulat mo nga rin din ako mula. Kita nito sa kuya. Iya daw hindi ko control with the rapper. Hindi ka daw. Yung hype na hindi ko una ko pang hype na hindi ko sabayan lang sumayo.
Gabos naman, binakal. Ano yun? Wala mo, double click mo. NWW. I-shift ka ng NWW. Okay. Kaya, tigawin mo. Ngayon ko lang ito. Iyo ka. Amin. Wala, hindi ko na. So, dati yung sabi. No, no, ako nag-spin. Bagal din. Bago yung matyo. Kung wala kang maligay, sige na, lit na. Ay, dahil nag-yosan mo. Diba, private na. Ano, ayan na, hindi ko
Depende naman ako sa tao. Wala, naka-gym ka nga sa process kaya. Bibig siya talaga makuha. Yung sa kapatid, sa discount. O, hindi mo na ako. They are the five bullet. Hindi kita Meron. Meron? Parang pinalis ako. Ano mo? Video! Wala na magsasabi. Kung mag-gym ako dyan na ay po. Ako mo na Kailangan dyan na dito ako. Kano paggamit ko yan? Oh, meron. Ano wala ko pa. Hindi na ayos na. Hindi pa maayos na rin ang goal na ako. Alam mo ako na. Talagang mo. Atras. Space, correctly. Back. Thank you. Atras. Kaya nagpagamayo. Kasi may stamina. Alangan. Hindi nga Alangan. mag-stamina. Ubutin mo. Stamina mo. Afgano. Nawa ang stamina. Korta ka naman sa dede. Dami ka. Marina ka. Dagi. Tatawin sa mga ano. Load. Police lane. So, police lane. Yan. Ano? Andre. Stop. Correct kung sa mo. Gusto mo din po. Ay. Saka. Hindi nga magawang ano. Kailangan ko siya dito ng buhay. Akiwa pa ba? Saka sali yan. At lang.
Big bang. Daddy, daddy, daddy. Big space. Hindi pa pala. Hindi. At right, let's go. Woo! Apply daw po. Ito, block. Saya. Walit ka, no? Daddy, daddy, daddy. Yan ka, eh. Hindi. Kaya. Oh! Upa! At, yun yun, yung kumakasin ako. Ako! Hindi ko. No, nagbalik nga ito. Dapat nagbalik ako. Ano naman? Balik ka na. Oo!
Basket! Wala ko. Ako na mo? Magaling ako. Ang nasa common ko ng 900. I-restart mo siya. Get down! Oh!
Tapos nasa tray. At nasa tray. Napaganda. Sa tray.
Take one. So, siguro,
Wala po ninyo. Wala po ninyo.
I'm 7 years old, not a dime. Ang dami na to. Ganun ako.
Kain na ako, kain. Kain. Kain ako. Hoy, Rini! Rini pa. Hati na. Hati na kayo. Bakit ako? Gawin niya lang ito. Nawan ko. Say na! Anong tayo mo wala kayo napilihan?
Open sa ball. Uy, makawat na siya. Ano, pizza?
Nagdaan ka na? Ito, nakapagtapos sila. Ha? Putol-tol ka lang. Nakatapos ako.
Hoy, may speaker mo sa pala. Ano?
Ano, talagang marunong uh, dyan talaga sa school.
Pa, pinapilan ka eh. Pinapilan ko. Sabi ko Gabis kaya kabali mo daw. Ngayon pa yung pinag-30.
Yeah, tree, na. Wala ka sa buhay mo, araw para 50
Hello. Ano ba sa atin yung so,
Makalapak sa kadit. Out na sa sarili. Alam mo ka na rin, ha? Kaya dito, Ano po? Salamat ano kawan. sige nga. Uli oh. Ano kawan? Salamat naman. Huwag lang kami sinigyan ng isip. Galing doon, galing sina. Ano? Galing sina na.
Balik daw ako. Ang yung bakit mo ba kaya? Grabe ka na dito.
Hoy, mapasero. Dua kayo. Tapos ko niyo, dua. Wala. Dua niyo.
Ako naman ang kaibuhan. Kala ko lang mga ganda na bukaw. Ang ano man sinanapper. Obo! Makukuha ko ng banana. Ulit pa. Kita ka mo. Kita ka mo.
Dahil na, kaya mo natin bigyan dito. Open ka po. Ay, kaluwagan ko din yakal. Ay, ano? Ay, say. Say.
Lagi, okay na, tumalis na. Okay, sa mga. Ay, mga balapit nila ka ng mga bagyan mo na takdan. Tapos na yun, Hindi, Manila di ka. Iya, iba. Ano ba na dahil dyan?
Ramos? Ayun yung lupa mo. Mga 20 boy. Ano? Yellow. Dave. Tawan, nakita ko. Okay. Aray pa nga, siniko ko na na. Sabi na, kuya. Para yun na. Dali na. Lolo ka, parang isip ko.
Sige tayo. Tuboy! Oo, kaapin yung lalagay, tabi-tabi siguro sa bakas sa Nabasa mo. bulok sa bulok.
Bilis ko. Kuya, akot ka na, tire. Kaya na. Open the door.